Hi guys! It's Pem and welcome back sa ating channel! Papatay muna yan. Yan, gagawa tayo ng how I do my makeup in the car. Ito yung aking makeup kit. O, diba? Marami siya. Ayan, ito. Nagdala lang ako ng malaking salamin para hindi tayo mahirapan. Tingnan yung mukha natin. Ayan, kasama ko si Tomas. Yan. Kasama natin ang papa nyo dahil magsisimba kami ngayon. Tapos, hindi kasi ako nakapag-makeup sa bahay. So, mabilisan to. Kaya, dito na lang sa kotse naisip ko. Kasi, marami rin naman na gumagawa nito. Kaya, sabi parang madali kayang mag-makeup nga sa kotse o mahirap dahil habang gumagalaw siya. So, ayan. Game na. Magbe-mist lang ako. Kanina nag-moisturizer na ako, pero syempre natuyo na siya. Magbe-mist lang ako. Ang gagamitin kong mist ay si Lux Organics Hydro Firming Mist. Ayan. Ayan, nag-mist na tayo. Ito yung ginamit nating mist, Hydro Firming Mist. Ayan. Papatuyuin lang natin siya. Meron din ako yung dito para matuyo yung aking mukha. Ayan. Para mas mabilis siyang matuyo. Yan. Saan ba tayo pupunta ngayon? Bakit di ka nagsasalita? Ang dal mo pag nangingialam ka ng makeup ko. Di ka nagsasalita. Ito tayo sa Manawag, sa Tagaytay. Ah, okay. Yung kasi yung lagi namin sinisimbahan pagka may spare na oras. So, ayan na. Magpa-primer na tayo. Ang gagamitin kong primer ay si Maybeline Baby Skin Primer. Ayan, ang taray. Bakit ang daming mga sasakyan na kumakat ng linya? Di ba may video ka dati na ano, na kung paano mag-drive ng relax lang? Oo. Bakit di mo pa siya ina-upload? Kasi hindi pa ako ganun ka-professional na vlogger nun. Ah, pero di ba may video pa naman siya? Baka mapaparaanan pa. Gusto nyo ba na i-upload niya yun? Kung gusto nyo mag-comment down below kayo, kaya i-PM mo siya. Para naman ganahan siya na i-edit yung kanyang video. Actually, may video na siya, 3 yun. Dun sa unboxing niya. Ayun na, inaamag na, hindi pa rin nag-edit ang atin mo. Ay, ang kuya niya pala. Ayan, nag-primer lang tayo. Tapos pagtapos natin mag-primer, magpupunta na ako. Ang pundang gagamitin ko ay Wala namang ulan dito pupunta. foundation. Ang foundation na gagamitin natin ay saan na siya nawawala? Ayan. Syempre, ang favorite ko, si EB Allday Liquid Foundation. O, ayan. Gumaganyan pa. Habang nasa ano daan. Ayan. May sponge din ako dito eh. Walang sponge. Dahil walang sponge, magkakamay na lang tayo. Kamay, ay mukha ko naman to kaya okay lang. Yung mga sumpa natin dyan. Saan ba tayo magsisimba ngayon? Magkwento ka naman para hindi sila ma-boring. Sa Tagaytay nga, paulit-ulit ka rin. Alam mo, takang-taka ako sa kanya kasi ang tahimik niya. Samantalang kapag napakadaldal. Di kasi vlog mo yan, ayoko nangingialam na may vlog. Wow, nangingialam. Wala kang ng channel, nakiki-channel ka lang. Tapos nangingialam ka pa ng makeup. Si Maybelline pa rin. Maybelline New York. Ang shade ko dito ay medium. Seryoso ko dyan? Ba't seryoso ka? Kasi nag-vlog ko. Talaga ba? Pag nagdadrive ka, dapat focus ka sa kalsada. Focus. Talaga ba? Wala akong sponge. Paano ko ito ibibili? Kamay. Daliri pala. Wala rin akong pang-conceal dito. Ano ba yan? Hindi siya kompleto. Kakamayin ko na lang talaga.
may naiwan eh. Ganito mag-makeup. Pag mangingialam ka ng makeup, next time, ganito yung gagawin mo. Hindi ko ano yung ginagawa. Basic na yung ginagawa mo. Basic pa ba to? Walang sponge yung ate mo. Parang challenge din to eh, yung walang sponge na gamit. Ako nga nag-makeup ng walang makeup eh. Wala akong sariling makeup eh. Makapag-makeup ako. Kasi kung alam ka, Pwede challenge din sa Taray, pagka nagda-drive ka ba, hindi ka sumasagot ng ano? hindi. Kailanman hindi ko ginawa. Simula ako nag-drive. Mga nasa 15 years na ako nagda-drive. 15 years talaga ba? 15 years na ako nagda-drive. SUV, manual, automatic, sedan, hatchback. Halos lahat na drive ko na. Talaga ba? Ni minsan hindi ako sumagot ng tawag habang nagda-drive. Bakit hindi ka sumasagot habang nagda-drive? Siyempre, yung attention mo sa driving, mawawala. Kaya kailangan mong maging alerto pag Naniniwala ba kayo kung yung talagang hindi siya sumasagot ng tawag habang nagda-drive? So magkikilay muna ako habang nagbe-bake ako. Ito yung pangkilay na gagamitin ko, si Vice. Ang shade ko dito ay soft brown. Pero na yan. Tapos lagyan lang natin ang Magtanga bes! akala ko ba relax lang? Relax, sorry. Akala ko ba relax lang habang nagda-drive? Relax lang tayo. Pambihira. Guys. Huwag kayong masyado. Dapat lahat ng mga kasama niyo sa kalsada, kaibiganin niyo. Ganun ba yun? Kahit na minsan nakakabwisit na talaga. Meron kasi mga talagang nagda-drive. Kala mo sila yung may-ari ng ano eh. Okay lang yun. Sila may-ari ng kalsada. Ganun na nga sila. Huwag mo nang dadagdagan pa yung mga kamote sa kalsada. Diba? Ikaw, relax. So hindi ka kamote, ganun. Hindi, dapat relax ka lang. Relax lang. So paano ba mag-relax habang Ito lang. nagda-drive? Ganyan lang, relax lang. Diretso yung katawan, diretso yung tingin, yung kamay, dalawa na sa manabela, yan. Tapos, huwag kang lilinga-linga. Tapos, kung may nakita kang tatawid, Patawidin. papatawirin mo. Ganyan, no? Tulad niya, no? Paano mo siya papatawirin? Kaya lang ha, kasi wala namang tatawid pa eh. Gusto ko eh. Hindi ka ba marunong? Ay, ang hirap. Tapos mag-eyebrow gel tayo. Si Vice pa rin yung gagamitin natin. Eyebrow gel para Sponsored ba yan? hindi to sponsored. Binili ko to gamit pera mo. Ang maganda dito kay Vice kasi meron siyang mga parang hibla ng hair. Natural look ang gagawin natin. Pwede pang everyday. Ito maganda kay kay Ever Belena kasi pwede siyang pang day, pwede rin siya. Bakit ka ganun? Kailangan mo ang kakaibiganin yung mga... Ano ba yan? Relax lang. Nakakagulat ka naman. Ba't gumaganon ka? Kasi bigla siya kakat, pero relax pa rin ako. Hindi ako nagpadala sa emosyon ko. Talaga ba? Parang mapamura ka na nga. Pino ko lang. Tapos kakalat ko lang siya sa akin. Tweets. Bakit tumahawa ka sa rosary? Para bigyan niya tayo ng peace of mind para makapag-drive na maayos. Saka para hindi bigla umiinit yung Talaga ba? Eh bakit kanina parang uminit na ulo mo, hindi ka pa ba nakahawak dyan? Hindi pa eh, kaya nga umawak na ako. Hirap
Hindi ko natusok mata ko. Blush on na lang ako. Ito yung gagamitin ko na lang na blush on. Si Careline Head Over Heels. Ang lipstick na gagamitin ko, mag-lip liner lang ako. Ang gagamitin ko si EB Matte Lip Liner. Kasi sobrang dark nung dito ko sa gilid. Ewan ko ba kung bakit ganyan. Inborn na yan sa mga magtatanong. Hindi po ako nag-yosi, talagang ganyan lang siya. So minsan napagkakamalag din talaga akong nag-yosi dahil nga ang itim ng labi ko. Pero hindi talaga ako nag-yosi dahil allergy rin ako sa amoy ng yosi. So mag-lip liner lang tayo, sana hindi siya lumampas. Dahil medyo lubak na at pataas na. Tagaytay na ba tayo? Ay, alam ko siya, day. Pwede ba ba? Ngapok. Maganda na ako. Oo naman. Always beautiful in my eyes. Wow! So, yun na. Lagyan mo ng sound effects. Wow! Ayun, nalagyan ko lang siya sa gitna na ay, color pop ata to. Wala na siyang ano eh. Wala na siyang ang tawag doon? Label. May parkingan pa kaya dun sa? Yan. Ayun na, Jai! Ayun na, Jai! Ito na yung aking makeup look. Ayan, natapos ko na siya. Madali lang siya. Medyo mahirap siya talaga na mag-makeup habang umaanda. Lapit mo nga sa camera. Ayun oh. Oh, di ba? Ganda ko na. Ganda ko na. Maganda na ba ako? Yan, ang ganda rin ng hair ko. So, yun lang. Ito lang ang aking how I do my makeup in the car. So, ayan. Nagustuhan nyo ba siya? Ayan, nagustuhan nyo ba siya? Madali lang. At saka, yung mga ginamit ko madali nyo lang ding makita sa Watson. Ayan, pwede kayo bumili sa Watson. Available din siya sa Lazada. So, ayan. Sana may natutunan kayo at natuwa kayo sa aming vlog ngayon. Ayan. So, magsisimba muna kami. Maraming salamat, guys.
nanonood at saka sa mga nagko-comment.